Umabot sa 2,800 deactivated voters sa Mangaldan ang hinihikayat na magpa-reactivate ng kanilang voting status bago ang nalalapit na barangay at sangguniang kabataan election sa November 2. Ayon kay Gloria Escadiente, Election Officer 4, otomatikong nade-deactivate ang isang rehistradong botante kapag hindi ito nakaboto sa dalawang magkasunod na eleksyon. Binigyang diin ang kahalagahan ng aktibong pakikipagtulungan ng mga barangay upang maabot at maipaalala sa mga residente ang proseso at kahalagahan ng muling pag-activate ng kanilang karapatang bumoto. Hindi rin umano ang opisina ng Commission on Elections na magsagawa ng continuing voters registration sa mga barangay at hinihikayat ang mga ito na magsumite ng formal na kahilingan kung nais magkaroon ng local satellite registration. Sa kaugnay na pagpupulong, kinilala ang 5 barangay na nanguna sa bilang ng mga bagong rehistradong botante mula October 2025 hanggang February 23, 2025. IFM News. IFM News. IFM News.